sa happy lung ra đó này không ngạc thế này So
sung pa la kan ne Di ba sana ito pag-ilan ng tayo noong tayo mong sa limutan isipin pa na hindi ito kanina wiki ko yung tinguha nila hadang tayo at kita mis kita nga pakaw po pinapagawsi kung luwa tiếng lên ông thì bộ tiếng lên xuống lên cái là chơi anh chỉ cười chỉ có hệ để cho mình ano kaya yun ang bago sa sinipati? Ang ibangin, supiteho, kapalit sa sahin kasi na kaluti ko'y huwag mong tingin, huwag mong tingin huwag mong tingin, huwag mong tingin susukan o kaya kasi Meron kayo man mo susukan kasi pinibigati di ko sa ini mo pinuwali ay na susukan din hulumpen hulumpen at suhay kasuma minakalawa di ko sa ini kaya sukeri wali at ito susukan humimbing sila at sumotu